Ay, good nun pala. Ayan, so magandang hapon po. Good nun po sa lahat. Nandito po tayo sa bahay ni Padi-Padi. At tutor time po kasi kay Rolly. Tama-tama. Nagdala kami ng pangluto. Maluluto para mamayang merienda. Ay. Ay, sorry Manayoli, ang dumi. sorry. Ayan na, nagali na. Ayan, si Manayoli. Antay tayong mga manunood. Padi, maluto ka? Masain ka, Padi! Ha? Masain ka? Ay! Mayo? Bahal na. Ayan na, naka-live na ako, Dad. Yung mga napagpili ko yung kwenta, ang luto. Naka-live na nga. Padi! Tama ko. Masain ka? Masain ka? Mahalo. Mahalo ka? Bosigin ba rin? Ha? Puto na. Sundan mo sa sentong tao taki ano. Ayan, umalis si Padi. Matrabaho dahil sa... Nagsain po. Mayo mong kasi tanghal. Wow, si Django kakarigos. Dahil ko man ipahiling. Ayan po si Django na liligo. Bumbahan ni Kuya. Ikaw ano, Rolly, naligo ka na kanina? Okay. Mag-tutor tayo. Mag-tutor tayo mamaya, anak. Pagkatapos ni Django maligo ka na yun, anak. Ayan, para pag-tutor, fresh na fresh. Tawang-tawa, Nanayoli. Siguro nagkarigos ka kansarong aldaw. Ay, Junel! Andun si Junel, oh. Junel, halika na! Mare pa si Django, nagkarigos na. Mainiton baga, Nanayoli, para kay Padi. Day mo talaga mapugulan. Pagka, siguro pagal na, umuwi na. Sabi mag-ulit na tayo mag-ano, kalaban sa trabado, kaya si Pobesa na magtabang-tabang. Kapag pag si Jimboy. I-share natin yung live. Nanlaba ka? Kahapon? Hindi ka nagtrabaho, Manay? siya nagtrabaho ko sa bago. Saan? Sige, sa barangay ma. Manay? Ay, nagtrabaho ako, nag-give up sa barangay. Nagwalis ka sa barangay? Abuti kinuha ka na ni, ano? Umalis ako dito alas 5, madilim pa. Para magwalis doon sa buong barangay hall. Lahat na yun, madilim. Ay, mabuti may racket ka. Madilim pa, di. Pag di wala na, dito naman. Uwit naman. Kaya. Hindi ka wala. Naligo na ba Naligo na. Sino? Si Rolly, hindi pa rin, ganun pa rin. Hindi pa. Ay, ganun to gusto mo. Wait lang, ayusin natin. Mm.
Tuwalya ko. Wait lang po. Kasi... Hello, shout out po. Belieza Tess. Hi sis. Shout out sa'yo and kay Kim. Batag. Dako. Nandiyan pa. Tibay ni Padi. Kaya yan, kahit tingnan mo natin sa ano. Tanong niya yan. Baliktad yung ano ko. So, share naman po ng live para ano, mabigyan ng updates yung iba. Dito. Bad. Bawal ang magilito. Bawal na ang magilito. Ano na lang, soft drinks mamaya. Di ba magpapansi tayo? Magpapasoft drinks ako. Bugo yan. Wow. Bugo. Bugo. Kuya niya na, yung puso. Bulit. Pasaan mo man. Bawal pati ang... So, shout out po sa 4 million viewers na. Puso yan na. 4 million. Diba? Ayan. Ayun. So, shout out ulit. Sis Tess Beliesa, shout out sa'yo. Padi, halika Padi. Padi. So, ito po yung mangyayari ngayong araw na to. Mag-tutor tayo kay Rolly. Tapos, magluluto daw si Mr. La Prospect. Kasama pala natin si Bicolanas Vlog tuloy. Si Teng Cabisote Official. So, siya yung tumutulong sa atin ngayon para dito, para kila pwede nainitan ako. So, again, shout out kay Sis Tess Beliesa and kay Kix. Shout out sa inyo. Uwing ako. Maybe someday. So, shout out po kung comment lang po kayo kung ano man po yung message na gusto nyo sabihin kay Padi and kay Mana Yoli. Yan dito si Mana Yoli. Malag. Malag eh oh. Ayo, ba't siya malag? Ilipat na kaya resolution. Sige na. Kaday sila, no? Shoutout ulit! So, kung meron po kayong katanungan, mensahe, at katanungan para kay Manay Yoli, mensahe para kay Padi, at kung ano man po ang gusto nyong suggestion para gawin natin, gagawin po natin yan. So, nagluluto lang po ngayon si Mr. The Prospect. Mamaya, pagka nakakain na yung mga bata, mag-tutor tayo. So, simulan natin ulit. Ipagpapatuloy natin yung tutor kay Rolly. So, sabi ko, tinanong ko kay Rolly. Tinanong ko kanina si Rolly kung naligo na. Oo na daw, yung pala hindi pa. So, buti na lang si Django naligo. Naliligo daw siya pagkatapos. So, comment lang po kayo ng mga gusto nyong ipapasabi. Shout out po. Mag-message po kayo para ma-shout out tayo. Ayan. Shout out sa 5 million viewers. Padi! Ano Padi? Ano yan? Lutuin natin yan mamaya Padi. Ano yan? Ano nga ning gulay yan? Ano daw mo na yan, boy? Puso. Puso ba yan? Wow! Parang-parang. Puso ng? Sagi. Puso.
Sabi daw puso, padi. Bumili dito. Puso. Bumili dito. Lamban ako. Anong lambanog? Bawal maglambanog. Pali. Puso. Anak, tanggalin mo na muna yung jacket mo, tama initon. Ayo, dali, inahali, anaan. Saan malambar kita? Tapos aban-aban, makarigos kita, ayo. Makarigos. Malamat ako nga. Maliligo tayo. Garong. Sa gripo man sana kita makarigo. Garong ang taga. Nararong? Garong ang taga. Parang Paliw ka na eh. Paliw. Padiyon mo yan? Di ba nga? Nice. Masaya ka, padi? Masaya ka? Ay, tulungan hindi mo magluto. Sure. Talong. Ano pa di? Oo, magpaturo ka na magluto kay padi mo. Ay, anak, saan ka nagtrabaho? Ay, ka ang bus doon? Tibay, matibayin si Ay! Na-overwhelm siya. Ay, padi ko ang boss? Grabe, improving ngayon si padi. So, siya daw ang boss doon sa mga nagtatrabaho sa... Kaya nga. Ano yung ginagawa niyo doon, anak? Boss. Nagbubuhos kayo? May truck. Truck ka na. Labad ng truck. Ay, Tapos mo pa rin, oh. Ano po yung lulutuin mo, sir? So, ayun, pagluluto natin sila ng... Favorite daw to ni Padi. Ano yan? Tinolang manok. Na Wow! may, na may... manok. Naga na papaya. Ayun, ang laki pa naman ng papaya. Eh, masarap na magluto yan si si Mr. The Prospect. May-ari yan ng Yana Snook. Shout out sa Yana Snook. Tapos mamaya, magpapansit. Lambar. Pag may tutor si Rolly, may papansit si Mr. The Prospect. Ano? Ay, sa sunod naman, Ano? magluto tayo ng sopas. Oo, tama. Sopas naman. Para kila Katay, kila Chip. Ay, asan nga pala si Katay? Wala yan. Ba't hindi ka pupunta dito? Paliguan mo na. Para sa kabilang lahat. Ayo. Palo, dito na go. Mainom kita soft drink. Ayo, mamaya. Pagkakain na tayo. Pagkakain na tayo ng pansit. Mahalon niya tayo. Habang kaning pansit man na yun. Ito ang mamaro na. Ay, masiraman ang pansit na. Karagi sa'yo tayo. Sabon yan. Siya nakakaros ka. Anak, ikaw na Ay, nababanguhan siya sa sabon. Dahil siya mabangaw, hindi siya nakakaros. Pagka, Mamot. nababanguhan siya sa sabon. So, comment po kayo dyan kung sino man po para ma-shoutout namin kayo. Ayan, so shoutout kay Tess Beliesa, pa-subscribe po sa channel niya. Mapangod aso sabon na mamaro. Ayan. Pwede ito. Parang 10. sabon. Dahil siya nakakaros. Pero ang tagal na ni Django naliligo. Ganyan yung pag Talaga. Linis talaga yung katawan. Linis sa katawan. Ayun. Kahit nagtatrabaho yan. Si Junel! Apo na daw si Junel. Oo, magiging. Ano pa si Django? Ayan. Ano, masang kita pa di? Nagkakarigo si kuya mo. Dahil kuman pwedeng kameraanan. Mana? Dyan nga na ako, mana. Sige. Sige, niyayaya po ako ni Padi. Ayan, maliligo ka na, Padi. Oo. Maliligo na si Padi. Maligo ka na, anak. Hindi kita ipapakita.
Ano daw? Gustusin si Padi. Riskon si Django. Pwede ba si Django? Anong yung paliligo? Sana tuloy-tuloy lang ang pag-vlog sa kanila. Huwag susuko, huwag tingnan ang kamalian ng pamilya ni Nanay Yoli. Thank you so much po, Ma'am Mirna Angeles. Maraming salamat. O nga po gusto po natin ngayon na ulit, ibalik yung positibong mga pangyayari dito sa bahay. So, ayan. So, ngayon po, nakaschedule tayo ng tutor kay Rolly. Kaso, nagluluto muna sila. Tapos, si Rolly naman ay kailangang maligo na din muna. Pero si Django ay... Ayan si Django. Django! Wow, fresh na si Django. Basta ang mo dyan, ha? Dumang ka sa banyo magsanli. Doon ka daw sa CR magbihis, Jangs. Ika na sa mga pakambado mo. Bait naman ni Django. Jangs. Ang linis niya talaga, no? Manayoli. Malinis siya sa katawan. Kaya, bye. Ayan po. Si Django pa lang pinakamalinis sa katawan. Sasawayin mo kasi siya, nak, Django. Sabihin mo wag bawal yung nagiinom-inom. Sabi niya lang yan, di ba? Tapos hindi naman kasi. Kunwari, takbo niya pagbibigyan na. Oo. Ayan, thank you ulit, Ma'am Mirna Angeles. Maraming salamat po sa support. And shout out po sa inyo. Kicks and Sis Tess Biliesa ng OFW supporters, Oragon supporters. So maraming salamat sa inyo. Ay. Manayoli si Rolly, baka natulog. Anak, ikaw nang sunod rolls. Maligo. Ha? Paliguin na natin si Rolly. Para tamang-tama, magsutor na tayo. Nagbihis ka na, Jangs? Ay, iba din tumaligo si Padi. So, bawal pong ipakita pero naliligo na si Padi. Wow, God bless everyone. Thank you po, Ma'am Nora Lopez. Maraming salamat. Ayan si Padi, naliligo. So, layo lang natin yung Ayan. Sige na, nak. Ligo na. So, naabutan natin siyang galing ng... Wag ka na muna lumabas, mainit. Ayan, naliligo si Pati. Bawal ipakita. Hintayin natin mamaya si Pati. So, pakita muna natin si Mr. The Prospect na busy sa pagluluto. Ayan. Magluluto siya. So, shout out ulit. Shout out everyone. Salamat, madami na miss ko si Padi, my favorite. Thank you, Ma'am Nora Lopez. Maraming salamat. Mukha rin pong na-miss din tayo ni Padi. So, sobrang excited siya kanina nung dumating kami. So, naabutan natin siya na kagagaling lang dun sa mga nagtutulong. Siya daw yung boss yung mga gumagawa ng daan, ng kalsada. Siya daw yung boss dun. So, ayan. Yan ba? Balatan mo din yung papaya. Watching from New Jersey, nakakami si Padi. Thank you, The Prospect. Salamat din po, Ma'am Maria Luisa Magnaye. Thank you so much sa support. So, shout out ulit, Ma'am Tess Biliesa, Kicks, Ma'am Mirna Angeles, Ma'am Nora Lopez, and Ma'am Luisa Magnaye. Maraming salamat po sa support. So, ayan, sabi ko po nga kanina, ano po kasi ngayon, tutor day ngayon ni Rolly. So, magluluto muna tayo, papakain muna natin sila, tapos saka kami mag-tutor. Habang nag-aantay, ang mga bata ay isa-isa nang naligo. Kanina naligo na si Django. Nauna si Django, ngayon si Padi. Ayan, titingnan natin si Nanay Oli.
Yan, pinapaliguan ni ano. Wow! Hello, Katay! Katay! So, dito lang po tayo sa medyo malayo at naliligo yung dalawa. Yan. So, pinapaliguan ni Nanay Yoli si Padi-Padi. Saan tayo pupunta, Padi? Maliligo tayo sa dagat? Gusto mo yon? Dahil ka takot malamos? At ayun naman po ay si Katay. Ayan. Ayun! So, tatago lang natin kasi nakahubad yung mga bata. So, shout out again, Ma'am Maria Luisa Magnay from New Jersey. Gusto ko rin pong i-shout out si Ate Boots from Texas, USA. Houston, Texas. So, shout out sa'yo, Ate Boots. Sana nanonood ko po. Ano pa, de? Ililigo na. Ano daw? Teka mo ba yan, pare? Saan mo gustong pumunta, pa, de? Mag-Jollibee tayo, pa, de? Trabaho ka muna. Ikaw na yung boss doon? Sana ipagpatuloy nyo po lagi, Madam Sir Prospect sa pag-vlog sa mga bata. Huwag nyo silang iwan suporta sa pag-vlog nyo sa kanya. Watching Millsboro, USA. Thank you so much, Ma'am Nora Lopez. So, shout out, Ma'am Nora Lopez from Millsboro, United States of America. Okay, so thank you so much po. Ayan. Unti-unti po natin ang mga bata ulit na magkaroon ng mga ganitong ano. Mas maganda kasi yung ambience na maraming tao, nakakapag-socialize sila. Ayan. So, shout out 14 million viewers. Dami. Katay! Shout out, Katay! Shout out the Prospect and Tenka Bizote Official. Bising busy si Tenka Bizote Official. Shout out sa'yo. So, shout out DJ TV Official. Asan ka na? Punta ka na dito. Okay, so shout out ulit Ma'am Luisa Magnaye from New Jersey, Ma'am Nora Lopez from Millsboro, USA, and Ma'am Mirna Angeles, shout out po sa'yo. DJ TV Official is in the house. Hoy DJ, tara na. Malabo. Malabo kasi dito. Ay, ano yung signal lang dito. Ay, punta po ako sa Naga. May pupuntahan lang po. Ay, may date. Sige lang, DJ. Kami na muna dito. Ingat kayo, DJ ni daddy mo. Hoy, DJ, huwag ka na magpalipad. Ay, nakikita si Petay. Sorry. Stress reliever si Pwede. Inaabangan ko lagi itong kwentong buhay ng mga magkakamatid. Dami ko iyak ng unang pag-vlog ni Sir Arago. Thank you so much po, Ma'am Nora Lopez. Salamat din DJ TV Official. So, shout out ang tawag dito. Abangan din po natin ang mga uploads ni DJ TV Official. Ano? Overheat. Salamat po. Wait lang po ah. Overheat daw ang ating device. Why is that? Ito tayo sa may electric fan. Hi! Hi! Shout out! Shout out! Thank Abizote Official. Ayan. So, siya po ang ating kasama ngayon. Shoutout Sa nga Team pala sa Oragon. buong Team Oragon. Ayan. So, shout out Headed po. by Boss Oragon Honey. Yes. So, shout out sa'yo, Sir Boss na. Ang dami na. Oragon Honey and Mrs. Oragon. Shout out sa inyong lahat. Anak, magbihis ka na. Kaligo na po si Padi. Pero censored. Kaya hindi natin pwede ipakita. Ano? Padi, dali na. Tamakawat kita, Padi. Isa pa rin. Dali na. Sali na. Pinapaliguan si Katay. Si Manay Yuri, pinapaliguan si Katay.
God bless everyone. Stay safe. Thank you so much po, Ma'am Nora Lopez. God bless din po and thank you so much sa support. Baka mahiwa kamay mo, sir. Sabi ni DJ TV official. Makakangit. Sumakay ka pa. Huwag ka lang magalaw. Ano ba yun? Sunod ka na dito, di na ako galit. Wala, ano daw eh. Papunta daw sa ano. Wow, Papunta daw sa, may date daw si DJ TV official. magsa-shopping yan. Diba? Iba din. Baka naman. DJ TV official, baka naman. Milk tea lang, masaya na ako. Torts lang, masaya na ako dyan. Pasend naman tayo ng shawarma. Ilaw ba yan? Ano? Torch yun! Hindi yun. Sana may freebies. Oo nga, ito Ay. Papakita ko lang kay DJ TV official. DJ TV official May autofocus pala to. So ano? Wala na pala yung ano? Masa si Manayoli? Yung speaker nila dito, wala na? Wala. So wala. Dala ni Roy. Asan yung speaker niyo? Anak, basang-basa ka! Ganda Albor naman. Ikaw nga eh. Mas may makukuha ka pang freebies niya. Anak, magtuwalya ka. Saan yung tuwalya? Wait lang po tutulungan natin mag-base pa di. Magtuwalya ka pa di. Kasi ano? Adi, bis ka muna pa din. Anak ko, dali anak. Alam pa. Ito yung first mo, basa ko. Halika! Luto natin. Tapos ang basa diyan ka Tapos ito anak. Pagpunas ka muna bago ka maglagay ng ano. Yeah! Pagpunta naman yan pala eh. Asan yung mga damit ko pala eh? Yung damit mo. Oo, may short ka na ba sa... Sorry. Si pa dito, hindi ako. Ay, oo nga pala. Wait lang, naka-sensor si Padi. Bis na lang pala eh. Buso ko yan. Sensor si Padi, nagbibihis. Buhos. Ano Padi? Parang ka na? Saan tayo pupunta? Saan? Magpapantalong ka? Mag-shorts ka lang? Mainit ang pantalon. Ay, oo. Oops! Dadaan si Padi. Hindi, makasaan sa akin. Mag-base ka na, mag-base. Pali. Ano? Doon ka mag-base sa loob. Oo, dahil samahan mo nga mag-base. Dito. Dahil may sa akin yung camera. Ito mag-base dito. Kailangan mo na mag-base. Punta tayo sa dagat mamaya. Ayun eh. Maghahanap kami ng ano eh. May pupuntahan kami, DJ. 14 million. Hello po sa 14,000 viewers. May million na Ah, yan. million. Kamaralog. Kung sila rin yung niluluto mo. Oo, kasi may tutor na kami. Yung Ay, naglilinis ako manay, wait lang. Nandyan pa kasi si Pade. Ako maglilinis. Ha? Oo, basta magbihis ka na. Basang-basa ka, anak. Ay, si Katay! Bawal ipakita ka to. Hirit-hirit. Asan na yung ano? Mana yung tuwalya? Sino mo po isutuan niya po? Dala ko po ito po. Yaonig di man na yung tigara ni ano? Ni... anak, Ay! Pwede punasan mo si Katay at basang-basa. Punasan mo si Katay basang-basa. Po. Mag-base ka muna. Kaya nga base na dali na mag-shorts ka lang para di mainit. Hindi, mainam kitang soft drinks. Ayo. So, dito hindi po muna natin papakita yung dalawang bata at nagbibihis. Sagaan niyo po muna ang mukha ko. So, shoutout ulit. Rufina Hilario. Ma'am Rufina Hilario, magandang umaga. Magandang hapon na po pala sa amin. So, God bless the prospect. Salamat po sa inyo. Maraming salamat po. God bless. Pagpalain din po kayo. Shoutout po, Ma'am Rufina. Hello po. So, kasalukuyan pong nagbibihis yung dalawang bata kaya hindi natin pwedeng ipakita. Hello po sa lahat ng viewers, sabi ni DJ TV Official.
Cecil Mora Brania, missing tandem ni Oragon Honey and Padi-Padi. Kailan kaya po? Medyo malapit na po. Tingnan po natin. Namimiss na din eh. Halatang-halata na hinahanap niya si Roy. Ayan. Hello sa 17 million viewers natin dyan. Maraming salamat po sa support. Katay! Hello, Katay. Laro tayo mamaya, Katay. Ngirit-ngirit ka sa bago. Namiss tayo ni Katay. Kaya nga eh. Katay! Katay, suot mo Katay yung bigay ni Mama, no? Numero Fina Guevara. Maraming nag-aabang na manood sa mga magkakapatid. Mga blessings sila lahat. Nakakatawa sila. Lalo na si Padi-Padi. Maraming nagmamahal kay Padi-Padi. Tama po kayo, Ma'am Nora Lopez. So, maraming salamat po. Bye muna. Sige, ingat kayo, Sir DJ TV Official. Yung Torx ko dyan. You can, man. Ingat kayo ni dad mo. Padi, nakabihis ka na, Padi? Yun na po. Ayun na po. Dapat perming may po. Dapat pati lagi may po, ha? Opo. Po. Dapat po. Ganyan. Ha? Ganyan. Tuwang-tuwa si Padi kanina nung nakita kami. Sen! Paano po ngayon si Rolly? Siya po yung tutor day po ngayon ni Rolly. Kaso, kailangan niya po munang mag-refresh, mag-freshen up. Naliligo na ba si Rolly, Mana Yori? Naligo na siya isang bisis, pinaligo ko. Hindi, ngayon sabi niya maligo daw po sa bago mag-tutor. Ay, wow. Very good naman. Kung maliligo ngayon si Roy. Siyempre, mag-tutor eh. So yun po, si Rolly ay, okay naman po siya nang dumating kanina, nakakangiti. Kasi tinanong ko siya kanina, sabi ko, naligo ka na ba? Sabi niya, oo daw. Eh, binuking ni Mana Yoli, hindi pa pala naligo. Kaya maliligo daw siya. So, antayin natin siyang maligo at makakain para makapag-tutor na kami. So, shout out Ma'am Cecil Mora Brania. Shout out po sa lahat. Maraming salamat po sa pag-support. So, shout out sa aming team leader na si Sir Oragon Honey. Halika na, dali ka na, mag-t-shirt ka na. Matrabaho, naligo na. Matrabaho pa. Mainit doon, anak. Sana. Pagluto na. Yan. Napaka ano naman ni Nanay Yoli. Ayun, nililigo. Ganapan, ninibisan. Pwede, di ka na maghali. Mahali man kami pag naghali ka na. Kumasaan? Ayun o, sabihin mo muna shout out. Dali na, sabihin mo, shout out. Mag-shout out si Padi. Medyo mailap ulit si Padi ngayon. I-try na pakiusap ki Manoy Roy Oragon Honey si Rolly. Opo, gagawin po natin yan. Kaso, kailangan po na, hindi pa hindi pa masyadong makapunta. Busy pa po si Sir Oragon Honey ngayon. So, inaasikaso pa siya. Pero, hindi naman po nagko-close ng doors ang ating team leader. Nagpapalipas po siya ng, alam nyo na. Sana lagi, so shout out Sir Henry Valerio. Sana lagi kayong nandyan para sa mga bata. Nakakatuwa talaga si Padi-Padi. Maraming salamat po, Ma'am Nora Lopez. Ayan na, nakabihis na ang ating Padi-Padi. Po. Ayun. What are you doing, Padi? Ayun, tumutulong na si Padi magluto. Wow! Pwede ikaw na to tabangan. Alam mo, sabi mo, favorite mo to. Kaya, Diba?
Halika na, nak. Tulungan mo. Hindi marunong magluto si kuya mo. Maluto naman, dumatabang na dumatabang. Oo, aalis tayo pagkatapos na magluto. Makakabaw. Balik dito. Bumabalik ka. Di ba favorite mo yan, Tari? Kaya, Ako, masaya ito. pamasahe? Tabangan mo muna magluto si kuya mo. Diba? Yan, taga-bukag. Ayan. So, dapat talaga may mga ganitong activities si Pade. Yan, yan. Kasi, Di ba, wala. ano, yung social, Yan, para meron siyang social life. dapat pa din, ano mo siya, pag medyo kulay brownish na yung ano, tsaka tinalagay ng sabaw. Halo-halo mo muna siya, Pade. Yan pa niya. Paano yan? Tinakpan. Tinakpan niya. Ano ba ako? Ano? Saan tayo pupunta? Saan? Wow! Tingnan mo, oh! Disintiyon si Katay! Ay, ganda. Pamasahe? Mamaya magkakain muna tayo. Opo, medyo po. Tapos hindi pa napapagupitan. Dapat gupitan ni Sir. Nananawagan po kami kay Sir Oragon Honey na gupitan ng mga bata. Dahil si Django ang haba na ng buhok. Si Padi ang haba na. Pati si Rolly. Asan na si Rolly, Rolls? Lagay muna natin dito at paliligoyin ko si Rolly. Pwede na pala tinula. Sa ano pa pala Sa adobo yan, Padi. Dahil sa pansit yan mamaya pa din. Puro yung balay. Malamos ka mo. Tumutulong dati yan si Padi magluto. Nanimbago lang ulit siya. Opo, kaya nga po dapat kasi mga ganitong kaso ay habitual o paulit-ulit. Kaso, yun nga, nahinto. Para mag-start na naman tayo sa start. Diba? Thank you po, Ma'am Nora Lopez. Anak! Nam sana. So, binatagin nyo kaya na itong doon na itong mga kawatan. Ano po? Nilodada ni Junil na kararaot. Pinarano? Nilodada ni Junil. Mataba baga si Junil. Yun, no. Intero. Naraot pa lang to. Junil. Ramaka ko pa rin. Saan ka pupunta pa di? Paano ba yung may ng paraw? Ay, inay. Oh. Bawal yun. Bawal ang lambanog. Ano na? Ha? Nainom kita ng ano at chan cook. Bro. Katay! Ayun si Katay. Manok. Ay, marbunaw-bunaw. Katay! Hello! Guwapo na si Katay. Kasi bago, mga 5 ulit na pong linis eh. Manayoli sa. Pag wala kang tigil ditong ano. Kaya nga, naka 5 beses ng linis ng sahig. Dahil paulit-ulit. Kaya, medyo challenging din talaga yung mag-alaga ng mga bata. Very good. Shout out kay Nanay Yoli. Huwag mo pong sukuan ang inyong mga anak. Ay, Diyos ko. Pinisa na nga ni Galo. Paano ba yun? Ang pinaka mahirap alagaan si Ano, si Django. si Jumbo. Marikit kasi pali-pali na ano. Si Jumbo talaga yung kaya mo mas pag-usapan. Mahirap. Akala ko si Jana lang. Hindi, mabait si Junil. Yeah! True. Ilan na ilan tayo, pero si Junil mabait. So si Django ang medyo solo. May ano Ay, tayo si Junil. Yan. Mabuti pa kasi pali-pali. Napapalisa ko na. Oo. Ano? Balik! Leo! Ano po anak? Sipag yan. Burin sa mga bawan.
Ano yan? Maglulutuin mo yan, ah? Boring. Pwede, tapos pwede, tatakpan muna natin yan. Ha? Turuan magluto. Ano, wait lang. Tapos pagkulo, ilalagay natin yung papaya. Pero iniwan ka. Trabaho. Trabaho ka na? Saan ka nga? Halika na, tay. Diyan nga yung trabaho kaya trabaho na naman. Siya nga raw ang Shoutout boss. po sa ating 19 million viewers and 15 million thumbs up. May kwartana si Pali palang pangpasweldo sa ano. Ay, wow. Ikaw ang boss pa din. Boring. Lagbanaw ka na kayo na. Dahil na hali ang inuman mong an. Muli pa na yun ng parang Wala kaya nagtatrabaho dyan, yun ang... Oo, mahirap talaga silang alagaan kasi maliit pa sila. Wala silang magulang na nagturo sa kanila na maglinis. Kaya tiyaga nang kailangan para matuto silang lahat. Tama po kayo, Ma'am Nora Lopez. Napakahirap pong alagaan. Kasi hindi nga naturuan nung bata pa sila from 0 to 7 years old. Hirap yung napagdaanan nila. Kaya ganyan ang nangyari sa kanila. So, hirap talaga. Gusto na po si Rolly at si Katay, sabi po ni Ma'am Violeta Madrona. Nandito po si Katay, tumatawa-tawa sa gilid. So, presko po kasi nung dumating kami, pagliguan na rin yung mga bata. Na-imagine ko nung una palang makita ni Oragon Honey sila padi-padi. Mula umpisa hanggang sa dumating yung time na pamilya na turing niya sa mga bata si Rolly. Masigla kahit may dinadalang problema. Tama po kayo kasi na ano rin po namin. Saksi rin po kami sa mga nangyari pag lalo na nandito. Napakasaya po. Lalo na si Padi-Padi. Excited siya lagi pag lalo na si Oragon Honey yung kasama niya. Tapos nakikinig siya kay Oragon Honey. So nakakita talaga siya ng best friend. Si Padi-Padi nakakita ng best friend kay Oragon Honey. Na-miss ko po si Kitay sa totoo lang. Kitay! Wait lang po. Try natin ipakita si Kitay. Ayun na. Wait lang po. Ay! Nahihiya kasi siya. Katay. Pero maglalaro tayo mamaya, Katay. Asan na yung mga laruan mo, anak? Asan na? Ha? Ay, nahihiya si Katay. So, bago po siyang ligo, napakalinis niyang tingnan. Very good. So, maganda rin po yung sinuot niya rin yung damit ng mga binibigay sa kanila. Minsan kasi hindi nasusuot yung mga damit. Ang inuulit-ulit yung mga damit na sobrang luma na. So siguro, iniingatan din niya Nanay Yoli. So ngayon, nakasuot siya nung ano. Naalala ko po yan eh. So shout out po kay Ma'am Rufina Guevara. Bigyan niya yung suot-suot na yan ni Katay. Halika anak. Ay wow! Andyan to yung aeroplano ni Katay! Pinapakita niya yung aeroplano. Wait lang. Hata natin. Anak, halika na. Asan na yung aeroplano mo na? Ayun. Nakita niya. Nakita niya yung aeroplano na dati. Oh! Nahulog! Huwag, dad, huwag mo pilitin. Padi! Saan tayo pupunta? Dahil ko, maramang ako. Anong trabaho ka? Anong trabaho mo dun, Padi? Boss. Ay, nagbubuhos ka ng semento? Yo. Oh, akala ko ikaw ang boss. Bali ko. Napamahal na si Padi-Padi kay Sir Oragon Honey kaya sobrang lungkot ko nung matigil ang pag-vlog ni Sir Oragon Honey sa kanila. So, hindi po tayo nawawala ng pag-asa. Maayos din po yung mga babalik po natin sa dati yun. So, tulungan niyo po kaming magdasal at magbigay ulit ng positibong bagay dito sa pamilyang to para tuloy-tuloy po nating matulungan. Tingnan ako. Hihitian ako ni Katay. Gusto maglaro. Ah! Nagtatago. Siyempre, ang gwapo ni Padi. Ayaw ka. Po. Malade. Manaw. Oh, yan. Pupunta na ako sa'yo. Ano ba din? Oh, tibay. Anak, Padi-padi. anak, anong niluluto mo? Tinola. Tinola. Anong tawag? Tinola. Sabi daw tinola. Pali sabi ka, tinola. Meron ako. Ah, manok. Pakita mo yung manok. Wow! Meron ako. Anong luto mo sa manok? Tinola? Buli. Tinola. Gwapohon si Padi, oh. Anak, gusto mo magpagupit? Tingnan, tingnan mo na. Wow, sarap.
Anak, gugupitan ka ni, padi mong Roy. Nasibig. Yeah, excited ka? Eh, excited ka? Okay. Taba? Basiraman yan. Shoutout po sa 24 million viewers natin. Comment lang po kayo ng mga suggestion nyo kung paano natin mas lalong mapapasaya si Padi-Padi. Maano ka ba, Padi? Ganun. Sabi po ni Ma'am Violeta Madrona, mabuti naman okay sila lahat. Ata nakita ulit namin sila. Tila ata kulang sila maliban kay Roy Padi-Padi bigla siyang tangkad. Opo, medyo pumayat po siya tingnan, pero tumangkad naman. Maalaga pa rin si Nanay Yoli kasi napanatili niyang malinis ang bahay at naaalagaan ang mga anak. Sana patuloy pa rin ang pagtulong ng mga sponsors from Ma'am Reyna Rain. Oo nga po, napansin po natin na malinis po. Malinis ang bahay. Django! Mabait silang lahat, kulang lang sila ng kalinga ng magulang dahil naghahanap sila ng pagmamahal from Ma'am Nora Lopez. Idol, sana isama na lang si Manay Roy Oragonhani, si Rolly sa mga lakad niya para hindi siya lagi mag-isip depression, yung nakikita reason kung bakit siya nagkaganon. Opo, para pong ganon, siguro inisip-isip niya rin yung mga bagay-bagay at mga mangyayari sa kanya. Kasi nakikita niya lagi yung yung mga pangyayari dito. So baka isa rin yun sa mga factors. Pero naliligo na ba si Ron? Ay, si Rolly. Ros, ligo na anak. Tama, tutor na kita pagkatapos. Sorry po sa paggalaw. Ano ito? Ros, ligo na anak. Nakaupo pa rin dun si Rolly. Akala ko naliligo. Nak! Rolly! Rolly, ligo na! Rolls, pag dahil ka nagkarigos, ako mapakarigos sa imo. Ngirit din si Django. Sige na nak, para at saan maliligo na kita. Ay, maliligo, jutom na kita. Ayan. Nahihiya pa maligo si Rolly. So, ipapaabot po natin Sir Henry Valerio yan kay Sir Oragonhani. Pero, ako nga po, sabi ko, isa sa mga pinaniniwalaan ko is to always hope for the best. So, magkakaroon po tayo ng pagkakataon na mabalik yung dati. Di ba, Manay Yoli? Oo daw. Oo daw, sabi ni Manay Yoli. Rolly, anak! Ligo na! Parang ayaw ni Rolly. Opo, Sir Henry Valerio, maraming salamat po sa support. Happy lunchtime kay Sir Henry Valerio at sa lahat po ng ating nanunood. Maraming salamat at nag-stay po kayo dyan. Katay! So, shout out kay Tenka Bizotti Official. So, abangan nyo po, punta po kayo sa Lyric Art. So, page po yan ni Tenka Bizotti Official kasi, niya yung, photography po. Hobby niya yung photography. Oh, yan naman yung page mo. Wala, wag naman na. Ay, wow. Bakit tayo? Natawa tuloy sa'yo si Padi. Bakit? Pwede. Masap na si... Ay, kaya naman... Totoo na magsap na si Padi. Thanks sa Prospect Team at kay Oragonhani sa muli niyo sila binalikan. O, nawain niyo na lang si Yoli. Dala lang yun ng kagipitan at lalo na sa mga kalagayan ng mga anak niya. Mahirap talaga niyang kalagayan nila. Yan po din po yung paniniwala. Ang paniniwala ko din po talaga ay kailangan, higit din pong kailangan talaga ng tulong ni Manay Yoli, lalo na emotionally, dahil nga hindi, napakahirap ng Kaya nga siguro nagawa niya yung dati dahil sa ganyan yung kalagayan.
So, ipagdasal po natin siya at gabayan at tulungan na hindi niya ulit gawin yung mga bagay na nagawa niya na noong nagkaroon ng issue. Para po mas tuloy-tuloy na maging positibo. Kasi kung maraming issue dito sa bahay, apektado, higit na apektado yung mga bata. Tingnan niyo po si Padi-Padi, sobrang maaasahan talaga siya sa mga gawaing bahay. So, hinuhugasan niya yung bigas. Ang tawag niya sa lugaw, agaw? Agaw! Lugaw. Sabihin mo, lugaw. Agaw! Sabihin mo na, lugaw. Inugasan mo, maray. Lugaw. Agaw! Lugaw. Agaw! Hindi, lugaw nga. Agaw! So, hindi pa rin gumagalaw si Rolly. Wait nga lang. Dito muna to. Senta. Kasi si Rolly hindi pa gumagalaw. Puntahan muna natin siya. Kausapin mo muna mga viewers ng episode official. Mabait talaga si Padi-Padi Porsi. Hindi siyang tumutulong. Tama po kayo, Ma'am Nora Lopez. Kutuan mo ka pa dito. Kutuan mo ka dito. Si Rolly kasi hindi pa naliligo. Magkabadag ka. Okay. Ang agaw! Lugaw. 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 Along! Turuan mo siya Manayoli ng tama. Para yun na yung lagi niyang maano. Pusoan, di talong. Talong! Lugaw. From Ma'am Rufina Hilario, siguro mga 10 yung binablog ng Kalingap na may mga depression. May isa pang bago ang yung si Melissa. Sana maagaw si Roy. Oo nga po, ma'am eh. Kaya dapat at least once or twice a week nandito tayo para may nakikita siyang ibang tao. Bawal ang bad words. Anak, lulutuin natin yan. Marunong ka magluto niyan? Padi? Lagang atik na. Padi? Nagduwas si Padi. Katay! Wow, gusto maglaro ni Katay eh. Nasa inyo yung ano, yung camera. Katay? Asan na yun? Ay, oo, ganito dito, ganito. Katay mo. Ano ito? Helicopter. Saan yan, ano? Tingin ka ba sa atin? Sabi, helicopter. Tinola. Ito po. Nilagyan po natin ng konting malunggay yung tinola para mas healthy. Tawag siguro yan. Katay nga si ate. Ano Yoli? Asan na po yung mga padikit dyan na ABC dati? Di ba may mga nilagay sila? So, kailangan natin maglagay ng mga ABC. Maghahanap ako mamaya. Para ano, may mga nakikita silang mga words, mga ano. Yung dati, madami yung mga pinapadikit dati. Nawala na yung mga naglipat kayo. Ah. Maula na natin. So maraming salamat po sa 12 million viewers and 21 thumbs up. Thank you so much. Ayan. So napansin ko, ay shout out po kay Sir Roy. Balik na po sa 6 siblings. Sabi niya Ma'am Cecil Mora Branya. So napansin ko po, nung naglipat daw sila na Nayoli, nawala yung mga padikit na mga educational materials. So, maghahanap po tayo ng mga educational materials para idikit dito sa kwarto nila para may nakikita. Yung visual ano nila para mas lalong ma-develop. Yun ba rin sa ng gulay? Wow, pansit ba to ba yan? Shout out sa Team Tabang, Team Tabang. Baka naman may papansit ba to tayo dyan, Team Tabang? So, bibili po ulit tayo ng mga materials. Mga kailangan po natin ngayon ay educational materials na pampadikit at ng mga gagamitin natin sa tutor kay Rolly.
So, ngayon po kasi ang ginagamit ko yung laptop pa. Oh, thank you so much, Ma'am Reina Rain, sa palipad. 1,220 yen. Maraming salamat po, Ma'am Reina Rain. So, thank you so much Thank you so much po. po. Rain? Ma'am Rain. Si Ma'am Rain. Ma'am Reina Rain. So, nasa Japan si Ma'am. So, shout out po sa ating mga kapatid na nasa ibang bansa. Stay safe po kayo dyan. Tabi dyan po. Salamat. Wow, very good. Kaya nga eh. Sabihin mo, you're welcome. Sabihin mo, walang anuman. Pero nakakaulay mo mali. Ano? Tapos oh, very good talaga. Ibig nga niya mag-service na ito kasi Saan kaya yun? maglaba ng mga mga Ayaw. maanggo ka. Kung malarap mo sa amin. Muloy-loy nag-ano sa ko. Ma, laban na ako. Ah, lalabahan niya. Nilaban niya sa mga iyo. Ay, iyo. Ay, maray. Dapat kaya, ano, padi-padi. Takot sa naman pala. Dumang ka na sa CR. Mahulog na kayo sa dyan. Pagka namamati mo na padi-padi na maano ka, mabawas ka sa CR ka na magtukaw. Garo kang, tandaan mo dapat garo kang hadi duman sa tukawan. Wow, yeah. Duman sa inodoro, dapat garo kang king. Garo kang hadi. Nakilingan mo din na. Nakilingan mo. Tingnan mo daw si kuya mo. Tikpan mo. Sana doon na. Dali. Kumasiram na. Nam. So, kinakwento po ni Nanay Yolin na mabait talaga at maasahan sa gawaing bahay tong si Padi-Padi. Padi, gwapong ka na baga Padi. Yeah! Balog! Tikpan mo. Kikilig naman siya. Mainit. Mano pa nga isa utosan sa panganay. Maaliksin mo si Padi-Padi yung pasak pa igibin mo. Ayun. Pakal sa ganyan yan. Siguro, tinatawad siya. Napakahirap. So, doon muna po ako kay Rolly. Sige na. Ay, buwan. Sige na. Napaalis na ako. Madami man ako Padi-Padi kay Rolly. Sen, iling-iling Bago man yan akong tingkahoy. Okay. Oy, katay! Pwede kausapin mo, sabihin mo shout out. Pwede, sabihin mo shout out. Madami sa'yong nanonood, pwede Na, pwede dali na mo. to. Sabihin mo shout out. Buray na. Expression ka ini. Pwede. Na, wala Tama na. ba, Buray? Uto na mali na. Buray na pare. Uwa ba? Bubong si Buray. Lumulukot ang dangalan. Nilabot yung dakayo. Pwede. Very good, maliligo na si... Sa? Ay, naliligo sa Jonel. Hmm? Ano nakarap sa akin? Sorry. Akala ko doon. Ayan, maliligo na si Rolly. Ni, pamak ko na. At nagluluto ako. Malapit na maluto to. Pasaway. Ang buray lumab na sa'yo. Ayan. Ang labahan mo. Ano na si Rolly, tumayo na. Sige, sabihan mo si Kuya maligo na anak. Ayan, so, grabe to si Padi-Padi. Anak, kayahan mo kukuha ng damit si Kuya. Inaano na ni Padi. Inaano na ni Padi si Kuya niya. Iyo, napaka-ano naman. Napaka-ano naman ng batang to. Maalalahanin. Buray. Ano pa? Buray. Iyo, tas pa sabi mo maligo na. Buray. Malaba ka ba? Ang problema si Padi-Padi ka kan malaba kang palo. Oo, nalaba ko dumalaw. Ay, naglaba ka? Duman? Nyari na ako. Wa. Sana to? Nakakaano na bag ng sentence? Nakakaano na? Nakakapagsalita na po siya ng buo.
Sabi niya, malaba ako duman. Ibig sabihin, maglalaba ako doon. Lalabay pag ako na. Hindi na lang daw si kuya niya minsan. Ano daw si kuya niya? Si kuya niya ako minsan Ay, nakanganga lang. Ay, inay, napapansin pa ng kapatid. Paano kasi ito yung nakikita niya si kuya niya nakakagaya. So, ano po, nagkukwento si Padi-Padi, nakanganga lang daw si kuya niya minsan. Nakaganyan si kuya mo? Nakapano Papatawanin mo kasi si kuya pag nakaganyan. Nakapano nga boy? Si kuya mo? Terno sila Padi at Mr. The Prospect. Oo nga po, Ma'am Rufina. So, sabi ni Ma'am Rufina Hilario, terno sila Padi at Mr. The Prospect. Mega shout out everyone. Ma'am and Vlog Journey. Shout out po and Vlog Journey. Nakakatuwa si Padi-Padi. Hi Nora, sabi ni and Vlog Journey. Kahit ganyan siya, mapagmahal si Padi-Padi. Oo nga po. Ano, Pag na pumapasok kasi ito galing. minomotivate niya na yung kuya niya na maligo. Tapos kinikwento niya na nakanganga lang daw si kuya niya. Grabe to si Padi-Padi. Paano nga? Paano si kuya mo? Ikaw talaga, grabe ang pag-motivate mo. Siya nga rin galing sa trabaho. Ah, kasi nasabi niya po na ano, mag-ayos na si kuya kasi siya nga raw nagtatrabaho. Ano, kayaan mo na si kuya mo, tayo na manliligo na. Naglalabanan na nga daw siya. Ay, naghahanap na, bigyan natin ng privacy si, si Rolly at naghahanap na ng isusuot. Nagkangangal. Pero kapag maabot sa ito. Ay, dito talaga to sa electric fan. Panghapon nyo na yun, panghapon. Ayun siya. Panghapon nyo na. Ayan pula. So, dawang-dawa po si Ma'am Nora Lopez kay Padi-Padi. Nakakatuwa nga po siya. Sobrang, kahit ganyan siya, differently able, pero naiisip niya yung mga bagay-bagay na minsan hindi natin naiisip. Yun nga ang kwento ni ni Nanay Yoli last time sa isa kong vlog. Na inaaway mo daw Nanay Yoli si Oragon, si Sir Oragon, si Padilla. Dapat hindi raw inaaway kasi siya yung tumutulong, Galing. Naiisip niya yun. Dami ko tawa kay Padi-Padi na kaya lagi ko inabang stress reliever siya. So, maraming salamat po Ma'am Nora Lopez. Marami na di sila nag-aaway-away, katuwa talaga si Padi-Padi, sabi ni Ma'am Violeta Madrona. Ayun si Ay, kagawa ko yung assembly. Dito na. Ito to ko. Napapaitok ba ngayon? Dahil po yun si cellphone na init na daw. May talent yan si Padi, kung matuturuan lang sana. May kilala kaming ganyan kay Padi, ang galing mag-drawing. Kaya nga po so dapat talaga matrain siya. Sabi ni Ma'am Rufina Hilario. Katay, ano na Rolls? Luman mo kaya? Ano po? Ayun, Laban mo. Magano na tayo pagkatas ng live ko. Anong ka nasalmi? Dali mo na lang yung damit mo. Naroon na lang kami kasi na. Oo. Ayan, luto na ang tinola ni Padi-Padi and the Prospect.
Pagka favorite So, shout out sa 26 million natin kasama. Yung 25 Samsak. Salamat po ulit, Ma'am Rain, sa palipad. Ma'am Rain. May isip siya sa palagay ko, matalino si Padi-Padi. Kulang lang siya na mag-guide at maturo sa kanya. Tama po kayo, Ma'am Nora Lopez. So, ayan na ang tinola. So, masustansya po yan dahil nilagyan na ni Mr. The Prospect ng malunggay. Tapos papaya. Salamat po sa inyo lahat, lalo na sa iyo, Madam. Masaya kami kasi nakita na ulit namin si Padi-Padi from Methosiela, Vancouver. Thank you so much po, Ma'am. Maraming salamat. You're welcome po. Ayan, maliligo na si Rolly. Thank you, Rolly. Rolly pa, ba't tawagin si Rolly? Ang bango ng tinola. Pwede mapasok ko pa di ha? Anak, mapasok ka. Buo na sa agabas eh. Lagi mo, Manay Yoli, lagi mo dapat kinakausap si Rolly. Lagi mo kinakausap. Lagi ko naman kinakausap. Hindi tuloy siya umiimit. Umiimit lang siya pag meron siyang kausap na pinagpala siya dito. Pero Ah. kanina. Kanina pagdating namin sa matawa. Oo. Kung binibiro na. Ayan, pag umaano siya, pero pag nandiyan nakapalusa na abay si Kuya mo, boy. Kaya nga, dapat may mga tao. Anong ginagawa ni kuya mo? Muli, hindi na lang. Anak, ano lang, paano? Naabutan niya kaya ahon tayo. Grabe magkwento to. Ano dat na niya nakanganga? Nakahinga sa rada. Nakaano kasi, nakatulala. Wow, may labanan. Maraming laban, hindi naglaban si kuya mo. Agaw. Hindi naman yung naglalabang. Buti pa si Jimboy, pag ako na Di ba yung palibagsak Na-stress si Kuya Rolly. Parang ganun nga po medyo Hop. mas lumala nung dati. Ayan. si Jimboy, matibay. Pero sa tingin ko po manageable pa kasi nakikipagkwentuhan pa sa amin eh. Medyo mahiyain lang talaga. Eh. Hop. Hop! Aga. Ano yun? Ano yan? Suka. So ayun, magluluto na tayo ng pansit kasi tapos na yung tinola. Buray. Suka. Bong lang pa na. Buray na. Bakuan ng banog anak. Suka nga. Binakalan kong chinila, talugad na ang sapatos. Itiro mo ang sapatos dyan. Intir niya. Ang ano na po gabas niya. Binakalan kong chinila si Isagwan. Pag matrabaho siya, daama sapatos siya. Ah. Chinila si Lisa na. Hilingan na sapatos. Tengo request na sapatos. Muray. Pag baka nga napasok. Lang pa daw. Binito. Yung sa pag ano yan talaga. Pero Manay, at least Lambanog. nakakaano na ning sentence si Padi-Padi. Hagay. Nakataram na, nakapagsalita na. Matibay na yun kung magtara mag-yata. Naku, pag-irit nga na ako. Yan na. Hey. Pag pang-irit si kuya niya. Manay, uli dapat itago mo. Yan. Ayun. Ay, magpasa-rocks ka pa para iguanig. Yung original dapat Or kung maka-display man dyan, dapat mawara. Yan. May magkuha ka May tinao pa sa inyong ibang papeles. Papel. Ngayon, ayan lang. Yan sa nang pinanghahawakan mo. Kaya dapat naka-safety yan. Baka mabasag, mapakit man. May paano photo mo Kahit maingay si Padi-Padi, nakakatuwa naman kung hindi lang sila napabayaan nun araw na agapan sila lalo na si Katay. Kulang sila na ng pagmamahal at taruga ng magulang nila. God bless you, The Prospect Couple. Thank you po, Ma'am Violeta Madrona. So, maraming salamat po. Basta dapat ingat mo yun. Kasi yun para kay Ronnie. Ay, yun pa, mambaga ako di raw na. So, ito po yung bigay ni Ma'am Rufina Guevara. Si helicopter. So, nag-request siya ng airplane. Sino naglalaro niya? Isa. Nagpaan, sabi ng anak kong panganay. Sabi, Kiroy, sa kuya yan. Nagingirit ako.
gusto Ang niya. gusto pala ni Rolly. Sabi ko, isip bata ganyan. Day kaya siya, manayoli. Day Hindi kaya siya siya. nakaranas. Nakarana. So, di suduan ang papakawatan kami bakal din doon. So, ingiras ko lang duman sa laog may paduwa sa nagpapaduan. So, Ah, so gusto niya pa magkawat. Gusto niya may kawatan mo siyang ahot na lang. Mm. So, ingiras kaya ko. Sa karo, itaw mo nakikuya mo, dahil ka namin ano. So ito daw po nung bagong bili, itong helicopter na to, helicopter toy, nilaro ni Roy. Ay, ni Rolly, ni Rolly. Kung gusto niya siya magbukas. Sa Ah, kuya manik niya. sinabi niya na sa kanya yun. Siya ako pa, yako. Kaysa iya, ano mo yung ikatay. Tapos- Tapos, sa kumanik niya, ako na nainot sa imo. Kuya mo na daw yan siya. Sige. Gusto din maglaro. Ano nga yan, anak? Suka. Ay, wag mong inumin yung suka. Mamaya pala yung tungkol sa pansit ko niya. So, shoutout ulit po sa 19 million viewers and 26 thumbs up. 26 million thumbs up. So, maraming salamat po sa pag-antabay. Maya-maya po rin po, mga after 30 minutes ay puputulin na natin ang live at magkakaroon kami ng tutor ni Rolly. Yan. Ano? Kasunod pala next tutor. Buray. Butay na sopas. Sopas naman, susunod. May mga pamerienda pag may tutor. Butay na sopas. Tapos magugulay tayo ng ano. Gulay naman. Kaya, gulay. Ano dito na ito? Buti na lang kasi kung ako manay, hindi mo ako maaasahan sa pagluluto. Si Agong talagang, si Mr. The Prospect talagang, hilig niya kasi yung pagluluto eh. Kaya nga dati meron kaming restaurant. Kasi nga siya nagluluto. Kumakain doon si Junel. Kaya nakakain na dun si Junel. Si Juliet. Dinala dati ni Aragon. Hindi pa siya mailap. Yun nakita ko. Nakita ko yun. Silang dalawa. Ayun pala yun. Ayun po. Yan, ganyan. Meron pa. May digas na-busy na ako sa school tapos sa pag-vlog. Tatay! Tatay, anak mare. Tatay! Kakawad-kawad. Naligo na si Kuya mo, anak? Padi? Naligo na si Kuya mo? Padi! Pag dapat pagdigapot, nagsisimbag. Iyo po o dai po? Ano yun? Po. Sige daw, sabihan mo daw kay ate po. Po. Sabi na na. Lana pa Lana. Po. Dapat po man ay early tatay. Totoo mo yan. Pato. Sabi niya. Ay, yun, nagsasabi siya po. Very good. Si Juliet, tabi mo. Si Juliet, maano talaga yung ano. Ma. Nakakatuwa. Sige. Yan, dalawa si Juliet. Mama. So ngayon pa din, Mamas. favorite ko wala kung ano. Paano yung ko kaya spring roll. makakausap si Junel? Ano ka talaga mag-ibig? Ayaw naliligo. Ay, naliligo din. Tapos na yata. Natin. Tapos na? Juliet! Mas maganda punta ko sila doon. Hindi kasi, hindi naman pwede pag nakakabad-hubad. Luwag na. Ay, tapos na. Mainit sa mainit. Doon na sila. Diyan, Sa likod. Maraming salamat sa inyo, Sir and Madam Prospect at Teng Kabisote. Maraming salamat sa inyo, Sir and Madam Prospect at Teng Kabisote. Kahit paano nakita ulit namin ang pamilyang ito. At sana marami pang susunod na vlog niyo sa kanila. God bless you all. Thank you so much po, Ma'am Nora Lopez. Sisikapin po namin pumunta dito twice a week. Pero for sure po ang Sunday kasi tutor day po ani Rolly. Ma'am Violeta R. Corpo, sana sabay-sabay silang makain para matuto sila makipag-usap sa isa't isa. Pipilitin po natin pag-isahin. Medyo mailap pa po kasi lalong-lalo na si Jonel at si Django. So, pipilitan po natin sila mamaya. Yan! Diyan, Manayoli? Jonel! Jonel, mana? Makarigos kita sa dagat, mana? So, si Jonel po, gano'n na naman ulit dati. Sobrang ilap na naman. Si Katay hindi mailap.
Hello, Katay! Smile, Katay! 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 Hi, sa aeroplano, Katay! O, diba, ang linis ni Katay ngayon. Very good. Silipin natin sa bintana si Katay. Ha? Ngirit-ngirit ka dyan, ha? Halika na, anak. Kakain tayo ng tinola. Halika na, nakaligo ka na? Junel! Mana? Ayun, mali na. Ang ilap na naman ni Junel. Ha? Hello, Katay. Smile na, smile na. Smile na, dali. Nel, Nel. Mama, kakang kita dumandali naman na. Uy, si Ramon. Sabi po ni Ma'am Violeta R. Corpo, sana sabay-sabay silang kumain. From Agnes Miller, hi Ate Yoli, I like to see the double deck bed. Okay po, sige po, titingnan po natin. Thank you so much, Ma'am Agnes Miller. Pupunta po tayo sa... Hi daw, sabi ni Ma'am Agnes Miller. Ayun po si Nanay Yoli. Nagpupunpun, nag-aana ng mga sinampay. Sige po, titingnan natin yung double deck. A blessed Sunday, Ma'am Prospect. Pagpalain kayo sa mahal na Panginoon Diyos. Salamat dahil nandyan kayo. Pwede God bless po. Maraming salamat po, Ma'am Irina Hazan. Thank you so much. Yan po ang double deck, Ma'am Agnes. Ayan. So, nandito po siya sa main na room. Ito ata yung pinakamalaking room. Ayan po yung double deck. So, malaki po siya. Ayan. Napakaganda po. Ayan. Nahanap ni Ma'am Agnes Miller yung double deck. Ganda. Ayan po. Ganda po. Nako. Sino pong natutulog dyan? Inaano yan ni Panipadi, ayaw ko patulogin yan, sa kanya lang daw yan, sa kanila magkakapatid. Ay, ayaw ko ba Kaya yun? hindi ako pinapatulog yan. So, sino ang natutulog dyan? Si Ma'am? Panipadi, Tapos? ayaw niya daw sa taas, huhulog siya, si Kuya yan lang sa taas. So si Rolly sa Ah, taas. dyan si Panipadi, ayaw niya ako dyan. Walang patulog. katabi sa Hindi, padi. si Panipadi yan sa yung tatlo. Ah, Yung dyan si sila. Bebe, kami magtatlo doon, saka si Junel. Si Buwan saka na si ha, Jan. mahulog ako, lumulog. O mahulog ka doon sa taas. Tumahulog siya. Ayaw po sa taas ni... Ayaw sa taas ni Padi-Padi na matulog sa... Ay, ayaw ni Padi-Padi na matulog sa taas kasi mahuhulog daw Si po Kuya siya. niya lang doon sa taas. Ayan. Ayaw niya ako dyan patulogin kasi isang bis na kaya ako. Ay, anak, huwag mo kagatin, anak. Siya daw dyan. Doon daw ako sa kabila. Talagang loko talaga. Ito lambanog. Ay, bawal na ang lambanok. Iinom tayong soft drinks. Ayan. So that meron ka pa dito manayoling ano, o turuto ka, upuan no? Pero dito walang upuan. Yan dapat pag... Katay! Katay! Ayan, ang linis-linis ni Katay. Manayoli pa ganyan si Katay, ang gwapo-gwapo. Dapat laging ganyan, oh. Yung mga damit niyang maayos, suot mo na. Nagluluto na ng pansit. Manayoli, kakain tayo ng sabay-sabay. Sana pumunta si Jonel. Ano? Kaya daw. Tamak. Ay, makakarakan mo na, tapos maharali. Ay, wow. Masain man pa di. So, shout out po sa 27 million viewers natin dyan. Salamat sa Patamsak 31 and of course sa Palipad. Thank you so much po. So, pagpalain po kayong lahat. Salamat sa hindi pag-iwan sa amin, sa support sa amin. Thank you so much. Ayan po, ang ating little chef. Padi, ano masasabi mo, Padi? Padi, ang serious mo naman. Ayan po, nag-iisip pa rin ako sa pansit. Ano, Padi? Lambanog. Sige, Padi. Haluin mo, Padi, ha?
Biglang tangkad si Katay. Sabi ni Ma'am. Sabi ni Ma'am Violeta. Thank you, sabi ni Ma'am Agnes Miller. Hello po sa inyong lahat. Sige pa di, haluin mo ha, yan. Ganyan lang. Tapos ilalagay na natin yung ano, yung ibang mga sangkap. Padi, tingin ka, tingin ka. Magpagupit tayo bukas pa di ha. Namubuhok. Oo, buhok. Ay, nila. Bad yun pa di, bad yun. Opo. Huwag ka na magsabi ng ganun pa di ha. Sige pa di, halo mo pa di, sige. Nakaka-hyper ang soft drinks dahil sa tamis. Calamansi juice will be fine. Sige po, Ma'am Violeta. Next time po mag-ano po kami ng calamansi juice para kayo. Tama naman mo ba rin? Padi-padi. Iyo, ano na dyan? Dahil na masyadong magpapaano. Pag-abot ko. Sabi ano tumayo, saan kong bumbahan? Ate Gali. Saan pa niyan sana? Kaya ako dapat sakdo sa nagbila pa sa revolution. Sabi ko kay Claudia. So kada niya ako ni padi-pading ano bang dapat gibong ko. Sa paano niya ako nawasa sa aga. Mari pa ako. Mama, sa'yo na kami masak doon. Hindi mga tubig sa bunga. Mari pa ako mag-ano ipaano niya dagdaan nawasa. Iyo po. Nawasa or bumbahan na sana. Ang nawasa pa, wara-wara din. Magkusog igdi ang tubig. Makusog ang Sugol igdi ang tubig. So, pinag-uusapan po natin yung kasi parang pinagbabawalan na daw na maligo yung mga bata doon sa bumbahan. Paano Tama kasi ba? tumatai sila dyan. Tumatai sila Nag-iinit doon. sila dyan. So, Siyempre, mga bata makulang ang isip. Oo. Gusto nila yung, hindi mo yan sabihan na yung, Kaya medyo siguro na ano na sila. So, ang balak mo man na Yoli, magpalagay ng nawasa na lang. kasi ang hirap dito sa tubig. Sa nawasa kasi Mana Yoli, buwan-buwan ka pang magbibigay Ayun niya. nga sana ang gusto, kundi lang, ano raw, 4,000 yata yung bumbahan. Tapos yung magpapakyaw pa dyan. Ba't least isahan lang? Kung ako tatanungin, isahan lang ang bumbahan. Isa lang. Isahan lang na, kunyari, magpapakalot ka. Siguro, ang alam ko doon nasa, hindi nga 10 or 10 to 15,000 nata. Opo. Pero kung magpapanawasa ka, okay lang naman din magpapanawasa, mas madali. Pero, magma-monthly, saan ka kukuha ng monthly kaan? Gusto ko din sana nga, bumbahan. Hindi lang. Iyo po, kung bumbahan, at least di ka na mabayad ng bulan-bulan, di ka na magbabayad. Dito. Nakaka-hyper ang soft drinks dahil sa tamis, calamansi juice will be fine. Opo. So, juice na lang po ang bibili natin from Ma'am Violeta R. Corpus. So, thank you for supporting Padi-Padi and family always. Sorry ma'am, hindi ko po mabasa ang nasa ibang language kasi. At para maiwasan ng diabetes. Noted po, Ma'am Violeta R. Corpus. Masaan si Roy? Si Roy po ay nagtrabaho sa Trabaho po Manila. kasama ni Papa niya sa Kasama daw po ni tatay niya ni Papa niya sa Maynila, si Roy. So, isa siguro din po sa mga dahilan kung bakit nalulungkot tong si Rolly ay nung simula daw ng umalis si Roy. Ano man na Yoli? Nalungkot na Wala si siyang kausap, Rolly. wala Wala siyang nakakausap. Ayan, si Ma'am Aki. Thank you so much po, Ma'am Aki. From Japan. She's watching from Japan. So, maraming salamat po. So, thank you, Ma'am Aki. Shout out sa iyo, Ma'am Aki. And thank you sa advice, Ma'am Violeta R. Corpus. That's noted po. Thank you so much. Katay! So, hindi na nahihiya masyado si Katay Tay. sa amin. Ang tawa si Katay. So, ayun nga. Kung ako, ang suggestion ko talaga, Mana Yoli. Bomba. Pero kasi, ang 500 kasi pagka ang mga bata, laging laging naliligo. Ang tagal-tagal pati. So, pagka nagnawasa ka, naku baka mga 500 ang week, monthly mo dyan, mahihirapan ka pa. Pero kung bumbahan,
Ay, na yun, no? Isang gastusan lang. Kasi ano, iniinuman kasi yung tubig dyan. Paano kasi may, siyempre may mga kulang nga ito sa pag-iisip, pagtatain dyan sa, kaya dapat talaga may sarili silang yung tubig, na hindi, kasi nakakaano talaga kasi iniinuman. Sa bagay naman, pag sa Nawasa, at least safe na pwedeng inuman. Pero sa gripo, dyan ba sa kabila, naiinuman ang gripo? So sana ganun din, kalinaw yung tubig, naiinuman din Pero sa tingin ko, hindi dito mainuman. ang tubig. So Nawasa nga. Ito. Pero kasi, ang tubig po, baga, may pump din. 15,000 lahat na, nakapahukay na, may pump na. So parang, pupunta din yun, hindi ka na mag-iigib. May ganun eh, oo. 15,000 daw po ang gastos doon. So, tama po, poso na lang dahil sila walang kontrol sa paggamit ng tubig. Tama, sabi ni Ma'am Violeta Madrona. Anyway, Ma'am Manayoli, may nabibili nga din na pump na parang magiging siyang Nawasa din, na di ka na igib-igib. So, kasi nung kasi medyo yung Nawasa, laging walang tubig, lalo na dun sa amin. Yung mga co-teachers ko, ang ginawa, nagpagawa na nun, nung poso, tapos nagpagawa ng pump. So, kuryente na lang. Igasino lang naman ang kuryente ng pump. So, parang Nawasa din. Yun. Yun nga lang, hindi tayo sure kung maiinuman natin. Ay, kata! Sikat tayo. So, shoutout po ulit sa ating 28 million viewers and 34 thumbs up. So, shoutout Ma'am Violeta R. Corpus, Ma'am Aki, Ma'am Violeta Madrona, Ma'am Agnes Miller, thank you so much. Ma'am Regina Hazan, Ma'am Nora Lopez, sorry. Si Ma'am Mithoshiela Fankubit. So, maraming salamat po sa hindi pag-iwan. Ma'am, Unvlog Journey, thank you so much. So, thank you so much sa ating 32 million views. Oh, thank you so much, Mayna Rain, sa kanyang palipad to 2,440 yen. So, maraming salamat. Malaking tulong po yan sa atin at sa pagtulong natin dito kay Padi-Padi. And, shout out Ma'am Jo Moto Vlog. Shout out po sa'yo. Mega love shout out host. Thank you so much Ma'am Jo Moto Vlog. So supportahan din po natin ang channel ni Ma'am Jo Moto Vlog. Ayan po ang kanyang channel. Ayan. Ano si Mana yan? Sikat tayo. Tinitingnan mo si Kaya. Mahilig yan sa cellphone. Talaga? May cellphone si kuya niya na itong sira binibilis. Dala kasi ni Roy. Ay, naku, kung tuwa yan. Sige niya, mananganap Ganyan. So, Manayoli, sabi, meron ka ng pampatay na 10K. Huwag mong galawin yun para dagdagan na lang natin. At least makapagpapam ka pa. Diba? May nakausap ka na ba? Wala pa ako na kinakusap ko sana kanina si Kakama. May kakilala ko Manayoli na pwedeng Sabi ko, saan nakita? Tubig, sabi ng gagawin namin. Layo na ba nila? Doon pa sa... Malapit na sa may kalsada. Sabi ko, ang hirap na paano nang gagawin natin? gusto mo sana igib doon. Ang layo-layo. Kasi, ayun nga, kung hindi na talaga, nakiusap ko ako. Sabi ko, ako na lang. Meron po akong kakilala. Kaso nga, syempre, may mga trabahador kasi siya. So, basta ang sabi sa akin, mga 15K, may pump na yun. Ayun na. May pump na yun. Ayun sana nga rin galawin yung palipad. So, may natira pa sa'yo sa pera ni Padi-Padi na 10,000. Na yun sana yung balak ng ipagawa. Sabi ko, ipag-ribo ko na lang nga. Kasi wala silang gagamitin, magbabawaan. Ang hirap. Ito nga, hirap na. Sabi ni Kagawad, mabuti pa na lang, panawasa ka na lang, ako ang mag-ano bukas. Yun yung sabi niya. Sabi ni Kagawad, kasi nasa kanya yung pera na inano ni Ron. Yung pera niya, nasa kanya. Nandoon yung birthday. Okay, siya yung naghawa. Siya na Akala ko na sa'yo. pero wala sa akin. So, siya yung kukuha lang bumibili. ako. Kukuha lang ako kung kailangan kong importante. Okay. Mabuti nga yun yung doon sa kanya kasi kasi hindi pumapasok. Kung nawasa kasi Manayoli, yun nga yung tinitingnan ko doon. Ayun yung Paano kung wala tayong trabaho, diba? Oo. Magbumbahan na lang tayo.
mas ang bill mo niyan sa tubig, lalo na yung mga bata, lalo na si Django. Nakita ko halos Tubig 30 talaga yan. minutes siguro naligo yun kanina. Kahit sino naman talaga maano sila kasi maano lalo na si Django lalo na to matagal yan maligo sila dito din. Pag yan napapaligo. Kaya, Maano wow, gwapo talaga ni Padi. Padong ko. Ay, na. Gwapo garong pagal-pagal na magluto. Ano? Balik. Ang request nila, Ma'am Violeta, di kumain ng sama-sama. Mamaya, mag-set up tayo doon. Ah, Ay, sige. kay Tito siguro. Doon na lang para ma-presko. Pila tayo sa labas. Sige na po, ligo ka naman ay. Hindi. Pila tayo ng juice yung request ni Mama, ano? Apo. Ay, orange juice girl or ano. Baka may kalamansi juice. Kung tayo, kalamansi juice or pwede. dalandan. Sige po, host bye muna kasi may puntahan ako. Ingat din po, Ma'am Jo Moto Vlog. May ita-chat po ako sa'yo mamaya. Kasi may good news po tayo. Para kay Sir, ay kay Paingo. So, ingat po, Ma'am Jo. Bye. Jing. Adi, Support po ulit natin ang vlog ni Ma'am Jo Moto Vlog. And thank you again, Ma'am Reyna Rain, sa palipad mo na 2,440 yen. Maraming salamat po. thank you so much po. Uy! Luway sana pa di. Dahil sa Yung magmadali. pansit pa di dapat, pag-ano ka muna. Magpipisa ka muna ng bawang sa piligas. Tapos pa di, ilalag na sa ano. At sana magsuka. Pagka kakakanin Adi. mo. Nagkakan kang ano, Kanino? maanghang. Kasupan. Dahil naman yan kumakain ng maanghang. Di si Pali. Kunin ko ulit yung ano. Tingin. Halika anak. Halika tayo. Kasi katay, Bait-bait talaga ni Atay. Katay. Parang si Kuya. maglalaro Si Kuya Jimboy. Gapon ka ba Kuya Jimboy? Ano an? Jing. Ano? Bawal nga ni ang gin. Ay, Jing. Opo. Ay, ka. Mainom kita juice, sabi ni ma'am. Sipin magpakat. Yun. Kok, yun. Teng, Bawal ang coke da anak. teng, Magkakahilang kita pag may coke. Sel. Yun ang tandaan. Orange juice na lang. Orange juice. Bidi. Tsaka tinapay, dad. Para. Sel, makisuyo ako, Sel. Ayo. Okay lang. Ano? Juice da anak. Duwang, duwang. May bawal da ang coke, anak. Juice Duwang lang. tang, ano. Tapos Gino. Tapos kuya. Ay, pang sopa. So, thank you po. Ma'am, ay message pala si Ma'am Reyna Rain. Kalamansi. Di ba si? Daddy, pang sopa sa next tutorial. Yes po, yan po yung balak namin. Ako. Yung nga, nagbigay nga siya yung palipad niya. Thank you po. Sarong yelo tapos. Tinap. Tada! Yung palipad niya. Ano sabi ni Ma'am? Doon, di ba yun? Yung palipad niya, yung pang sopas daw sa next. Pasano pa Ay, sure po ma'am. Thank you so much po. Pasano po ba yun eh? God bless po. Kaya ba yun? Luluto pa yung special sopas next week. Tawa si Katay. Oo, Ano anak? Makikita kasi ako sa ano. Pasano mo na. Ano yan? Ang galing magluto. Kasi, Gapong ka magluto. Tapos mapag-ulit si ano. Uy, Pamalabaw na ang ano mo. pasano mo na. Mahaba na yung buhok mo. Uy, laban na. Papuntahin natin dito si ano. Pasano na. Si Kuya Raimo ko. Ay, Janelle! Janelle! Lagi na. Papuntahin natin si uy, pasano. Paano mo na ano? Ay, nung kita niyo. Diyos. juice yan! Yay! June! Tibay na kinipadi mo. June! Tibay ni padi. Diyos, bidi. Ayan, very good talaga. Juice! Diyos ba? Sabi daw pati ulit, juice. Tibay talaga Ano daw yun. juice? Galing-galing talaga. Baba na ba yun eh? Galing na padi-padi. Si
Kasi pag-iwan mo. Ano ba yun? Pwede. Madi ako. Ate dapat ang apod mo sa ko. Sabi daw, ate. Anak, ate. Sabi ate. Sabi ate. Bilisan niyo mag-tutor na kami. Pineapple. Ayun, pineapple. Okay na yan. Juice. Sabi daw juice. Sabi na juice, anak. Juice. Dahil man eh, pwede maaambot si Ma'am Rufina. Ay, si Ma'am Violeta. Sabi ni Ma'am Violeta, nakakahilang. Lalagan tang tubig at siya. Ilalaag ta. Tutunawin sa tubig at siya. May pitchel ka mo. At siya makakitang pitchel. Opo. Ay, duman pala no. Pwede dyan. Opo, lalaag ta sa tubig. Lalagay natin sa tubig. Opo. Ay, iuulam natin yung tinapay sa pansit. Ano, magkano silang tinula tapos pansit kung sino gusto mo? Sino gusto kumain ng kanin? Na-miss ko si Padi-Padi. Sana wag niyo sila pabayaan, lalo na si Rolly. Sabi ni Ma'am Gemma Mendoza. Thank you so much, Ma'am Gemma. Asahan niyo po ang aming suporta sa pamilyang ito. Tatay! Katay, halika na! Napalit mo kaya ang aking estudyante? Ay, ito si Rolly. Ay, ito yung anak. Nag-base na yun? Nag-base na, very good. Oh, may pakakain mag-tutor na kami. Kakaroon mag-start ng tutor. Oo. Pwede, makadal ka pa rin yun. Maadal kita, maadal man kita pa de. Pare, gawin ko kapilang nasa pare. Buti ba yun na ikaw naglutoan? Ikaw naglutong pansit? Pwede. Galing-galing ni Padi sa pansit. Sabi ni Ma'am Reyna Rain, may pasopas tayo sa next tutorial. Thank you so much po ulit. Thank you po sa lahat. Thank you so much sa 30 million viewers na hindi po nang iiwan sa amin. Maraming salamat po. Kain na tayo. Katay, halika na. Halika, dali. Halika na. Halika na. Katay. Sige nga, hiling sa kasi nangirit siya. Alis tayo ni Katay. Kaya nga ako, ano naman itong bata. Ah! Miss niya nun sila. Sila... Miss Oragon Honey. Namiss niya. Close si Katay kay Mrs. Oragon eh. Diba? Kinakarga niya lagi. Bakit wala dyan si Sir Roy Oragon, ma'am? Hindi na siya pupunta dyan sa bahay nila. Medyo may mga inaasikaso lang po at nagpapalipas lang po ng ng mga pangyayari si Sir Oragon. Pero sabi ko nga po kanina, let's always hope for the best. Maayos po natin to. So for the meantime po, pinagkatiwala ni Sir Oragon Honey sa Team Oragon, sa amin, si na Prospect, DJ TV Official, Tenka Bisotti Official, Bicolanos Vlog, Simply Cat. So, sa Team Oragon po yun. Sino man po yung gustong mag-help dito, ay nandito. And ako naman po ay every week po talaga ako dito dahil nga sa tutor ko kay Rolly. So, Ma'am Ellen Reyes, salamat ulit sa inyo. Tumutulong ulit sa inyo. OFW. Maraming salamat po sa hindi nagsasawang suporta ng mga ating mga nasa ibang bansang kapatid dyan na tumutulong sa pamilya ni Padi-Padi. So, lahat po ng sponsors dito na gustong tumulong, paki-contact pa rin po si Sir Oragon Honey kasi si Sir Oragon Honey ay siya po yung nagmamanage lalong-lalo na nung sa pera ni Padi-Padi. So, siya pa rin po ang pupuntahan nyo. Pwede rin po sa amin, pero asahan nyo po, ibabalik or sasabihin din po namin yan or ibibigay namin kay Sir Oragon Honey. So,
para siya pa rin po, kami lang po yung tagahatid dito ng tulong. Pero si Sir Oragon Honey pa rin ang kontakin sa mga gusto pong tumulong. And of course sa amin, kasi po asahan nyo po na lahat ng ibibigay nyo ay ipapaabot natin yan kay Sir Oragon Honey. Sana makablog ulit sa Padi para may kita ulit siya. So, sabi ni Ma'am Rufina Hilario, opo, meron pong plano si Sir Oragon Honey about dyan. So, anytime po, magbibigay siya ng magbibigay or mag-upload siya ng updates para sa kanila ni Padi Padi. Tayo. Sige. Plating na tayo, plating. Yun, luto na. Kakain na si Katay. Ayan, lagay lang po natin dun sa gilid. Mamaya nagpagdilikpit muna ako ng mga ginamit. Sabi ni Ma'am Reyna Rain, thank you the prospect sa pagbisita sa kanila. Thank you so much sa effort at pagtulong. Maraming salamat po sa pag-appreciate Ma'am Reyna Rain, and it's always welcome po. Dapat sana po kung wala pong mga pangyayari dati na continue natin yung pagtututor. Kaso syempre po, as request or as respect sa ating team leader na si Sir Oragon Honey, para ma-fix niya po muna ang lahat, kaya hindi muna tayo nakialam sa mga bagay-bagay. Pero po ngayon, meron po tayong 100 support from Sir Oragon Honey and nagbigay rin ng pahintulot si Ma'am Yoli, si Nanay Yoli. Kaya nabigyan po ulit tayo ng pagkakataon. So, isang karangalan po na makatulong ulit po sa kanila. So, Ma'am Louis Jean, salamat Ma'am Prospect. Kayo muna halilikin na Padi habang busy si Oragon Honey dahil sa ginawa ni Ate Yoli. Talaga namang nakakasama ng loob. Pagpalipas lang muna ng sama ng loob. After nyan, wish namin madalaw na ulit sila. So, let's hope for the best po, Ma'am Jean, Ma'am Louis Jean. Mangyayari po yan. Sure po yan in the future. So, ngayon, supportahan din po ninyo kami para mas lalo po kami makapag-share ng positivity dito sa bahay na to. So, yun po yung goal natin na ma-surround ang mga bata sa positive na mga pangyayari. Hindi na yung, kasi mas lalo silang madidepress pag ganun yung puro issue ang mga nangyayari dito. So, sabi ni Ma'am Ellen Reyes, mabait talaga kayo mga vlogger. Thank you so much po. Gaya po ng sinasabi lagi ni Sir Oragon Honey, hindi po biro ang aming kung hindi mo po talaga passion ng ang tumulong o pumunta sa o maghanap ng mga matutulungan ay nakakapagod sa puso kasi iba-ibang emosyon ang na-encounter mo, iba-ibang issue sa buhay na ma-absorb mo, at yung mga challenges na kung saan kakuha ng may tutulong. So kung hindi mo passion yun, napakahirap po talaga. Pero po kami ay pinapalakas siyempre ng inyong suporta at pagmamahal. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sabi daw anak, shout out. Shout out. Shout. Wow! May pa-plating. Yay! Ayan na. Thank you. Yan po ay pansit ba to, Dad, diba? Ihanda mo Sarap natin po yung yan. yung Ayan. tinola. Specialty yan ni Agom. Ang pansit ba to? Tinola. Dito ba? Doon na lang. Doon na lang tayo. So, maghahanda na po tayo at luto na. Sana maano natin yung mga bata. Kaya dito na muna. Abangan ko sa channel mo kay Padi Padi. God bless. Maraming salamat po, Ma'am Louis Jean. Thank you so much po. Pag-end ka na? Ha? Hindi, ilalagay ko dito kasi magkakain tayo. Isi-set up natin. So, isi-set up lang po natin yung pakakainan natin. Send! Lagay po natin dito para dito tayo kumain. Ayan. So, shout out sa 27 million viewers and 46 thumbs up. Parang muna kayo. Ayan. Nayoli, may pitching ka? Pitching. Tay, hindi ka na, Tay. Anak, magugas ka na ng kamay. Magugas mo na ng kamay bago kumain.
Ayan, very good. Hugas na ng kamay. Hugas na ng kamay si Pwede. Ayan na lang, ano, tubigan. Nakugas na ng kamay. Picture may para makita yung ano. Wala tayo. Shell, kaya yan naman na kung ano yung nandyan. Ang hirap nga doon. Nang hiram. Okay. Anak, maghugas ka na ng kamay. Kumain na tayo. Dapat laging malinis ang kamay bago kumain. Katay, halika na nak. Halika, hugasan kita ng kamay. Ilalagay ko lang po sa lamesa yung ating live. At sobrang pumayat talaga si Padi-Padi, sabi ni Ma'am Nora Lopez. Oo nga po, pero tumangkad po siya, Ma'am Nora. Hello, good day. Salamat sa pagpunta kay na Padi. Padi, masaya akong muli kayong nariyan. God bless. Stay safe. Thank you po, Ma'am Lolet Kamo Magpili. Nasaan si Django? Sabi ni Ma'am Violeta R. Corpus. Nasa paligid po. Pero kanina po, nakuhanan po natin si Django na naliligo. So, tatawagin po natin. Diyan ko lang po muna at ihahanda yung food. Mana Yodi? Makakan. Ay, si Django. Duminulag na sa akin ko lang na tayo. Si Roy? Iyo. Si Roy? Iyo ko sir mo. Nagsang lida ah? Kaya kung ito naman namin gusto makado na. Uling dyan sa may atop. Karain na. Katay! Tawagin mo nga si Django. Wait lang at nagano tayo ng ating mga pagkain. Tawagin mo na si Kuya Django. Makakano kita? Daddy, dugtong tayo din. Dahil na. Hindi na lang. Ano yung gusto ng bread? Padeo. Yung gusto ng bread, mag-bread. Yung gusto kumain. Yung tinola mo na. Dad, yung tinola. Ano? Duminulag yan nagkagaw. Ayaw. Uto subado. Sa'yo ni dumaduman. Pinula niya. Sa'yo na nalola niya. Babalik lang yun. Wala ako nagbihis. Tumakbo. Pinagtawanan mo kasi nak. Padi, Jimboy. Pinagtawanan mo kasi si kuya. Maghugas ka na ng kamay. Wait lang po ah. Hugas lang kami ng kamay. Anak, halika maghugas ka ng kamay. Yay! Makakanan kami ni Katay! Yay! Anak, upo na dito. Upo na dito na. Upo na. Upo! Ano na katam? Matukaw na igdi. Halaton ta si mama mo. Dali na. Halaton ta si mama mo. Upo. Nagtimpla pa si Kuya Ning. Juice! Basura. Ilalaag ta sa basurahan. Upo. Sabi daw, pansit. Pansit. Sabi ng pansit, balik ka dito na, upo na dito. Tay, upo na. Very good talaga si... Ay, anak, huwag ka na muna. Mamaya na, nakahugas ka na ng kamay. Ay, sorry. Oops, sorry po. Halika
Tapos antayin natin bantayan mo kasi kakainin ng pusa. Gusto mo na? Gusto mo niyan. Sabi, tinapay. Ay, wag, dapat ganyan. Tinapay. Sabi mo na, tinapay. Opo, sabi, tinapay. Ay. Ayan at nanak, baka matapunan ka. Tinapay. Sabi mo katay. So, thank you so much po. Shoutout sa 35 million viewers natin dyan. Wow! Sarap. Very healthy. Tinolang manok. Ayan, ang tinolang manok. May Mr. the Prospect. And pansit. Opo, kakainin natin yan. Kaso, aantayin natin kasi magpipray pa tayo. Nare-ready pa yung iba. Baka naman ay. Gusto mo nito? Opo na dito. Mapray mo na kita. Tapos, opo na. Si Sanjo. Nak! Janelle. Kaabuan sa buwan ng mga mura yan. Malaman ako naman. Baila mo kain ng buta. Ayun po, nagtimpla pa si kuya. Hindi na. Nagtimpla si kuya. Opo na dito, anak ni Lina. Mapray kita, mapray. Iyo ka ka yo. Nel! So, hindi pa sanay yung mga bata na pumupunta kami. So, si Katay lang yung lumapit sa amin ngayon, saka si Padi-Padi. Si Django medyo mailap pa. Ano po? Si Django medyo mailap pa, saka si Junel. Napag-i-agday ko, mga iba kuya naman ito magtrabaho. Baka nasa luwasan. Hayaan mo naman, Nay. Kung marayo. Nakita naman na. Si Junel na lang. Mananel! So, pagka masasanay din po sila, pagka paulit-ulit na tayong bumalik ulit dito every week or sana maging twice a week. Katay, may juice si Katay, juice. Good! Yung request ni Ma'am, Pineapple. Kasi wala daw lemon juice. walang lemon. Sa pineapple na lang. Pineapple. So, ayan. May pa lemon juice, may pa pineapple juice na si Sir the Prospect. Tigtry po nating tigtry ni Nanay Yoli na hanapin si Django at si Janelle. Anak, Janelle, halika na anak. Mara, sabi mo, kuya man na po. Opo, iyan ang kakainin mo. Gusto mo ng tinapay? Mamaya, magpipray muna tayo. Opo. Iyan, gusto mo? Opo. Bigay na. Ay, brat. Ngayon na? Gusto mo ng juice agad? Ay, Kakain mo na. Ako na. Buling. Gusto mo na good uminom? Yan Mas maparay kita bago magkakano po. Padi! Baila ko na kain. Janelle man anak! Nel! Nel! Abo talaga. Ayun, may pinggan na tayo. Nagugusto na kami sa pari. Okay na. Ayun. Naghugas na yan. Okay, very good. Dagdagan ko yun sa baw. Ay, okay naman siguro yan. Dagdagan ko na lang mamaya. Gusto mo. Mapray mo na kita. Ay, nasa Manay Yoli, papray kita. Opo. Mana, Janelle, mait na kita mana. Gusto ko na makakain mo. Bigyan ko pala, hindi pa na naman pasirin ako. So dawa? Okay. So wala po si Django. Pumunta dun sa mga nagtatrabaho. Kukuha daw ng kalamansi. So titirahan na lang natin si... Anak, titirahan na lang natin si Django. Maingin ng bataw. Padeng mo ng muray. Sana lagi kayong mag-vlog. Kila Padi-Padi, lalo na si Rolly. Nakakaawa naman. Siya dati lang nakangiti ngayon, di na nakausap. Sabi ni Ma'am Ellen Reyes. Wow, mukhang masarap ang pansit. Salamat po. Masarap po talaga magluto si Sir the Prospect. Hindi naman sa pagmamalaki. Pero masarap po yung luto niya. Lamos. Araw na ta. Pwede mo tumakarigo. Ayaw mo naman. Isang layaon naman na yung magkarakan. Mapray na kita, pwede mo na itikan. Ano man ako? Tukaw na naman na yun. Di mo sa lemon dito.
Hindi ka na anak, katay dito ka. Tayo ka muna. Manayuli ka na magdasal. Ay, may naman pagdasal mo na. Pangit na manayuli. Para mo. Kain na kain. Nasal na mo yung marina. Pangag-inat na. Main bilang lang pa dahil. Pwede. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Dahil, araw ka na yun. pati ng Espiritu Santo. Amen. Hindi naman yan. Yay, oo, yay. Gimana, yay. Ano, ayun lang. Kagaramnan, salamat po sa mga biyayang tigtataong sa Maria sa araw-araw. At salamat po, bigyan mo po kami ng kalinawan ng isip at linis ng puso para maintindihan namin ang bawat isa. Sana po, kung sino man po ang nagkakasala, humingi ng tawad at kung sino man po ang nagkaroon ng naka-offend sa atin ay mapatawad natin. Sana po ay magabayan nyo kami sa pag-aalaga sa mga bata at sa pamilyang ito. Maraming salamat po. Ito po ay hinihingi namin sa ngalan ng mga anak na si Jesus. Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Yehey! Kain na! Mana, ay, ito si Junel. Anak, mananak. Mga bata, o, pakainin. Naka na po din. Mana, pwede. Pwede, dali na. Kanan na na yun. So, gusto magkakaning, yung gusto kumain ng ano. Ano bang gusto ni Katay? Pansit po. Kanin. Kanin. Kakain. Pero gusto niya kasi ng dinapay. Tama na, ayun. Buksan ko na kanina ko gusto kainin. Mananoy! Ano? Abo mo? Wow! So gusto niya ng kumain. Anong gusto mo? Maluto o pansit? Ay, gaan. Ay, wow. Sige, gusto niya. Ako na. Then, sige, gusto ko na kumain. Ayan, anak. Serving spoon, Dad. Laglagay muna natin ito dito. Wow, masabaw si Katay. Healthy and Saan pumunta yung ibang bata? kaya. Ito si Junel nagsisulip-sulip. Mamaya naman ito pupunta. Si ano daw? Si Django umalis. Si Roy pumunta doon sa Lola. Si Rolly. Main bilang. Hintayin na lang Abot natin. talaga magkarigo. Kaya. Alam mo makakapagpaano dyan. Dalhin natin yan sa swimming pool o sa dagat. Ay, ito na anak. Ito na yung serving spoon. Sarap. Yo. Gusto niya pala mag-inangan sa Ano ito? Ayan po si Padi. Nice one, Padi. Padi, may ano pa, May yung gulay anak ko. favorite mo, Padi, na Mainit tinola. pa ito anak ko. Padi, tuko na. Jimboy. kangirit si pagpagpaghanap ka ng Nako, it na. Sino Fredo? Yun. Kain si Katay. Front or back? Ay, back ko na. Paborito niya na. So, Wow, ayun. paborito ni Kare ang manok. Shout out po sa ating 29,000 viewers and 52 thumbs up. Ano pa di? Wow. Pakita mo din si Katay. Eat wild pa di ha? Eat wild. Eat wild. Eat well. Alam mo ko. So, ayan. Kain na madami pa di ha? Makakana? Nagtatago. Tigtatang mo ako. Nagtatago. Dali na. Girl! De, pakainin po natin muna si Padi-Padi. At siya gutom na. Titigin lang ako ng sabaw. Ayan po.
Hindi na po mailap si Katay ngayon. No? Lumapit po sa amin kanina habang nagluluto po kami. Alam mo si Katay, matuturuan pa to ng gusto. Kain na muna, kain. Ito pa na kalaman. Kain na po yan. Si Raman na sa bawdad? Siyempre, si Padi-Padi nagluto niyan eh. Ayan po. Kakabuhay, masustansya. Naantay po natin yung mga yung mga ibang bata. Hindi pa ako nakatikim ng pansit bato, parang kanton ba yan? Medyo po may hawig po Ma'am Rufina sa po sa pansit canton. Pero yung Pero mas masarap po yung pansit niya, maliliit. kasi maliliit lang. Ano po yun, pansit Bicol, bato, Bicol, sa Bicol talaga. Galing sa Bato, Camarines. Yung bato po is ano po yun? Lugar yun, Lugar po. lugar. Kaya po siya pansit bato kasi galing po dun sa lugar na yon yung doon ginagawa yung pansit. Maliliit po siya, kakaibang pansit. Fresh po yan, Ma'am. Ma'am Rufina. Uga pa. Tsaka mas malasa siya, di ba? Mas malasa siya sa ordinary na pansit. Tapos yung yung ating tinola, nilagyan ko po ng malunggay para po mas healthy. So, i-make sure natin na ang lulutuin natin ay healthy para sa mga Oo naman. Anak, dahil na para luwas magkakaroon mo. Kano man ang kakana mo? Kakain muna. Sir, mana? Kakain na muna, dali ka kan. Umalis yung dalawa, no? Si Rolly tapos si Django. Django, magkasama gata. Si Django, niyaya daw yung magkuha doon kalamansi. Kuha ng Si kalamansi. Roy pumunta sa Lola. Sa Lola, doon sa Urban. Tago ang manigo. Masarap po talaga yan, Gusto niya pansit bato. mag-aral, no? Kaso, Taga Bicol din po kami. Sabi ni Ma'am Violet. alam ko manay. Opo, ma'am, masarap Next po talaga Sunday, yung wag pansit muna tayo bato. mag-tutor. Next Sunday, pumunta tayo ng dagat. Ipasyal din na, ipasyal natin. Hindi kasi nga ayaw niya nga maligo. Ay, si Rolly. Si Rolly. Oo. So, try natin yung pumunta sa dagat para mas maano siya sa tubig. Kasi parang yun ang inaanohan niya. Oo, sa dagat. Sa dagat tayo. Or manay na baka na Okay, nahihiya sa maligo. baka nahihiya. Oy, Padi, marami pang ulam doon. Ganyan. Yung mga Dali, Padi. sasalita. Kuha ka doon, dali na. Dinidib-dib nila kami. Wala ka ng ulam doon. Ang daming ulam. Panira, Padi, panira. Ano? Kadali talaga dyan. Parang sinaano na. Bigyan po natin si Padi. Maligo kasi Padi, oh. Sin. nahirapan parang nahirapan. Sin. Kag ilo sa pilitari. Kag ano ulam. Kasi magdala. Ayan. Maraming salamat kay Teng Kabisot, the official. Gusto mong pagpat. Padi, kumain ka ng ano, Padi? Ng papaya. Masarap yan, Padi, papaya. Yan. Sen, magkakangka naman muna, Sen. Wow, tapay! Healthy talaga. Yes! Uy, vlogin na naman. Magkakangka na kami. Marami pa doon ulam. Ay, abad ba na kami? Mahilig sa nakamatan. Ay, Padi. Dapat pag kumakain, dapat hindi nakasombrero, ha? Tanggalin natin, ha? Yan. Tapos magkapagupit tayo, ha? Mapakon ka na mapagupit. Ano po? Magupit sa iya. Si ano mo, si Padi mo. Ano daa? Mapalaba daa. Aba, no. Uy, daddy, oh. Gusto ko ni Tatay. Tinola? Matamis rin na ito. Sikman mo. Basahin mo naman. Yun, oh. Ikaw na. Abago. Taga Bicol din si Ma'am Violeta Madrona. Maray na daw po sa imo, Ma'am Violeta Madrona. Grabe ito ang tabi pa diyan. Umikap si Padi. Solve ka, Padi. Ma'am! Nabasog. Kanin pa, Padi, kanin pa. Mari pa lugod ang isip pa dito. Baka masupugo. Sa umikiba. Ayan, lipat tayo kay Katay. Kain kayo madami, ha? Ayan si Katay. Bait-bait niyan. Sabi daw, manok. Manok Tatay. Ay, ka lang. Si Padi. Baga nahiya lang sa inyo. Wait lang yan.
siya nagtataram. Nagtataram niyan? Padi, gusto mong pansit, Padi? Ano ba yan nagtataram? Wala ka ng pansit. Yung mga salita? Nagtataram niyan. Una ko talaga ay. Nagtataram niyan. Yu, Sana nga na. Padi kanin mo, Padi kanin pa? Solve na si Padi, oh. Dapat ata Yoli yung mga aso mong pinapasok sa loob. Pagkukuha mo niya mga ayam. Ah, Ay, baka bako. Wala mo yung mga ayam dyan no, sa ibaw. Kain na, kain pa. Sunod. Tikman natin yung pansit. May juice dyan, Padi. Ay, yung pansit. Pwede nagkakangang. Shout out kay Padi na Diba yun, no? nakatatlong basong juice na. Diba? So, just thank you po, Ma'am Violeta. Opo. Just talaga dapat sabi pa din. O, dapat hindi pala soft drinks. Labang ko na yan. Oo. Thank you, anak. Diba, Padi? Mas masarap yung juice, diba? Saan ka na? Kain na, kain. Ano na? Busog, lusog na naman si Padi. Mm. Ay, ang bait naman. Binigyan niya si Katay, oh. Iba si Kuya. Parang taon sa kulit na tayo. Ayos ko lang pagkatang ayos. Baka matapot. Ito lang. Busog, lusog. Yan pa si Padi, oh. Humihirit pa po ng isang manok. Talagang Anak, ilagay mo sa plato mo. Kaya? Sa plato na. favorite yan ni Padi yung ano. Yung pinawala. Abuksan na yan kan balat kaya. Sorry. Ay, Pura ko niyang basta yan taba. Nice Tapon, one. basta na yan kaya. Yeah. Ano gusto mo? Dahil masarap. Sen! Saka na! At, Saka na! at tagal naman ng dalawa, si Django tapos si Rolly. At siya dito maabot ng man ko. Si Django. Django. Pag inagda ito, nakalunad na sa motor, mapudong, tanan naman siya 20. Pag nagpupod yung ano. May umaw niya ng 20. So, shout out po sa inyong lahat. Saan ko ito pinilagay? Sarap. Ito na lang. Dito ah. Ako sa loob. Ito na lang. Baka matabing eh. Hmm? Oo, di pa naman ako kakain eh. Maya pa ako kakain. Mataas mo lang. Hindi, huwag mo nang itaas yan na. Matutumba yan. Ano pa? Hindi naman. Shout out po sa 23 million viewers natin. Salamat po at nandyan kayo. Di na ulit tong live. Baka 28 minutes. Hindi naman ako makamot yan. Hindi to na ulit. Bakit 28 minutes ulit? Di ba nag-buffing kami na? Nag-buffer. Ano yun, nawala yun? 28 minutes oh. 28 minutes and 55. Mga 2 hours na kita. Hindi ko alam. Ano nangyari? Ayan oh. Pero andyan pa yung ano. Hindi ah. Baka nag-ano lang. Pero ayan oh. 29 minutes. Hindi eh. 55. 55 ano? Kaya nga. Yan pa rin yun yung dati. Sa mga comments ka tanungin. Ayo. Wala pa naman yata 1 hour. Hmm? Wala pa naman 1 hour. 1 hour is mag 2 hours na. Lusog-lusog si Padi. Anak, tikman mo pa yung pancit mo sa... Aba mo? Ayan po. Paalam na tayo. So, medyo palawbat na po ako. Ibig sabihin si medium boy sa pade-pade ay pare-pare malaman na yan ang ibig sabihin niya. Opo, pade-pade parang pare. Ang pade po dito sa amin ay pare, kaibigan. Ayun po nga po, kailangan na po namin magpaalam kasi
Lowbat na po ako. So, paalam na po tayo. Anak, magpaalam ka na sa mga viewers natin. Sabi mo, shoutout, bye-bye! So, maraming salamat po sa pag-support sa amin, sa patuloy na pag-alalay, pag-support sa ating sa pamilya ni Padi-Padi. Maraming salamat po. At sa mga nagpalipad, Ma'am Rain, thank you so much, Ma'am Rain. Thank you so much. Bibili po natin yan ng sopas para sa next tutor. So, maraming salamat ulit. Ayan, bye-bye na, anak. Bye-bye na. Ayan. So, God bless everyone. Huwag po nating sukuan ng pag-asa dahil laging nasa atin ang Panginoon. Let's always inspire and be inspire. And much love. Namaste. Namaste. Bye po. Senta na to, i-ex ko lang. Stop streaming. Okay. Tumayo man, diba? Diba? Hindi tayo sanay mag-live eh. Sige na. Ayan.